Ito ang munting farm ni Tatay Awi Vlog. Hindi lang gitara ang kanyang hilig, mahilig din siyang magtatanim ng mga gulay. Tara guys, puntahan natin si Tatay Awi. Nagmamadali ako dyan guys dahil ang init ng panahon. Kaya tara, lapit na tayo. O, tingnan nyo, ganda ng paligid oh. Ganda ng ulap. Uy, mais. Kung sino gustong kumain dyan, punta lang sa amin. Kaya tara, nandito na si Tatay Awi. Si Tatay pala guys ay nag-i-spray ng pampatay ng mga damo para ang tubo ng mga tanim ay sagana at madaba ito. Isa ito sa mga paraan na ginagawa ni Tatay Awi upang maging manatiling malinis ang mga tanim. Kaya dito lang ako, tamang video-video lang kasi isa lang ang kanyang tangke, kaya hindi tayo makapagtulong sa kanya. Oh, ayan si Tatay Awi, mga idol nyo, mga marunong ng gitara. Oh, malaki ng kanyang mga tanim oh. Ayan, tingnan nyo yan. Ang sipag talaga ni Tatay, ang laki-laki ng mga tanim niya. Kaya sa mga tatay dyan, saludo ko sa inyo mga tatay, ang mga farmer, saludo ko sa inyo tay. Dahil kung wala kayo tay, wala kami makakain sa aming pangaraw-araw na kinakailangan. Hindi ang init yan, kaya pumunta muna ako sa bandang hindi mainit para naman makapatay na. At si Tatay naman ay patuloy pa rin sa kanyang ginagawa. Tamang hintay-hintay lang kung kanya siya natapos. O ayan, tapos na din si Tatay. Kaya tingnan niyo muna kung gaano pa karami ang kanyang isprayan mamaya. Kaya uuwi muna si Tatay. At gusto ng ano dyan, langka. Sa mga hilig ng mga gulay dyan. Humingi lang kayo kay Tatay Awi Vlog. Hindi yan madamot. Kaya tara, puntahan natin ang kanyang kubo. Yan, dito na tayo. At yun, nilagyan na ng tubig ni Tatay. Uy, aso. Uy, cute naman. Ayun, nilagyan na ng chemical na pampapatay ng damo. Psst, psst. Uy, Tay, tumingin ka naman dyan. Seryoso mo naman, Tay. Ito pa yung mga tanim ng Tatay. Hindi ko alam sa Tagalog ito. O ayan, pakwan. Ang sarap yan, lalo na pag malamig. Tingnan nyo lang yan, mga boss. Ayan. O, yan pa yan. O, maliit pa yan, hindi pa namumunga yung iba. O, yan. Uy, may manok. Mamaya ka lang manok. Kakatayin ka namin. O, ayan. Marites pala. Nagikinig siya sa mga sinasabi ko. Uy, ano? Dito ka na. Good luck mamaya. Oh, ito, sili. Masarap to sa manok. Kaya mamaya ka lang manok. Kakatayin ka namin. Oh, yan. Ayan pa. May pa yung iba. Ito, kamuting kahoy. Hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog ito. Basta kamuti ito sa Bisaya. Sarap nito. Sarap nito mga boss. Oh, yan. Uy. Ayan, ayaw pakatay mga boss. Bilis mo tumakbo. O ayan pa, sibuyas. Ang dami nito. O, ayan. O, tingnan nyo yan. Kayo na bahala dyan tumingin. Kaya tara, punta rin sa kalabasa. O, yan, kalabasa. Liit pa yan. Wala pang mga bunga. Wala pa talaga. Maghihintay pa ng ilang buwan bago ito mamunga. Kaya yan, tingnan nyo yan. Oo, yan. Tingnan mo nga paligid yan. Malaki talaga ng ni Tatay farm. Yan, yun yung maliit na kubo. Ayun, yung sibuyas oh. Ayun. Oh, grabe. Ang init-init. Kaya, uwi muna tayo. Kaya nandito na rin si Tatay Awi. Uy, kape. Kaya dito mo lang, dito na ito mga boss. Nagkakape lang si Tatay Awi dahil nagugutom siya.
Kaya bye-bye!